Mga last-minute shopper, dagsana sa ilang pamilihan sa siyudad ng Dagupan. May live report ang aming partner na si Joan Ponsoy. Partner? Partner, iba-iba yung rason ng ating mga kababayan kung bakit sila nagla-last minute shopping. Yung iba raw ay ngayon lang may oras, yung iba naman ngayon lang nagkapera at yung iba naman ay kakarating lang mula sa ibang probinsya at dumaan muna sa mga shopping mall para nga kumpletuhin itong kanilang Noche Buena. Ganito karami ang last-minute shoppers sa grocery stores ilang oras bago sumapit ang Pasko. Ang iba, kinukumpleto ang Noche Buena. Ang ilan naman ngayon palang mamimili. Ngayon lamang naharap ni Delma na bumili ng pang Noche Buena. Last-minute shopping because I'm too busy at home, got a lot of work to do. So this is the only time that I have to go shopping. Magkasamang namili sa grocery store ang mag-asawang Ricardo at Soledad Felix. Marami raw silang inaasahang bisita mamaya. Ngayon lang nakaluwas-luwas ako. Nakapunta dito sa grocery. Ngayon lang nagka-shopping kasi naghintay ng pera, naghintay ng budget. Kung hirap pumili ng mga ihahanda sa Noche Buena, may mga pack items na pwedeng pagpilian. Maswak din ito sa budget. Minsan na lang para wala ng trabaho. Tsaka ready to give na lang. So, andali. Wala raw paggalaw sa presyo ng mga Noche Buena products. Hinigpitan ang seguridad sa grocery store dahil sa dagsa ng mga mamimili. Morning until mga 5 o'clock. Then after that, wala naman ganun masyado naman. Maragdagdag ako ng mga tao ng mga lumilibot, nagdagdag ako ng mga taong magbabantay. Hindi lamang mga sangkap sa ihahandang Noche Buena ang talagang sinasadya ng ating mga kababayan ilang oras bago nga ang pagsapit ng Kapaskuhan. Marami pa rin tayong mga kababayan ang nagtutungo ngayon dito nga sa mga panregalo. Nandito tayo ngayon live sa stall ng night market sa Dagupan City. At anong pangalan nyo? Johnny Kapidlawan po. Ngayon ba mas maaga kayo na naglatag ng inyong stall? Opo, mga 3 p.m. pinayagan na po kami para makapagbenta na ng mas maaga. Oh, pero so far, marami ka nang napadaan ba na bumili ng iyong produkto? Marami na rin po naman kahit papano. Pag ganito na malapit na ang Christmas, ano ba yung discount natin? Pinapatupad na ba? Pinapatupad na rin po, depende rin naman po sa puhunan niya. Pero kung kaya naman po, okay go, ibibigay pa rin talaga namin na mag-discount sa mga customers para mas maparami. Maagang magpatawad ngayong Pasko. Yes, syempre Pasko. Bukod nga dito sa may stall for night market ay meron din pa rin mga nandoon nga sa Baratillo. Actually partner, hindi na tayo pwedeng punta doon dahil ang dami nang nagsisiksikan sa lugar. Sila pa rin yung ating mga kababayan nga na nagtutungo doon para makabili nga ng regalo kasi alam naman natin na sa murang halaga ay marami na silang makikitang regalo sa Baratillo for as low as 20 pesos basta afford ng kanilang budget. Nandyan yung nakikita nating video ngayon, kuha ng ating kasamahan. Medyo dyan sa may bukana ay okay pa, pero pag doon sa mismong looban, sa mismong daanan, ay mahirap nang sumiksik ang ating mga kapuso. Kaya naman, paalala natin sa mga habol para sa gustong bumili nga ng regalo ay mag-ingat pa rin. Nang sa ganun nga ay maproteksyonan ang inyong mga sarili. Partner? Partner, alam mo kasi pag malapit na, ilang oras na bago ang isang okasyon tulad ng Pasko, dalawang bagay lang yan sa mga negosyante. Either bagsak presyo or taas presyo. Doon sa mga last-minute shopper, sa mga pang Noche Buena, kumusta yung presyo? Hindi ba sila nagtaas or nagbaba sila ng presyo? Sa Noche Buena Products Partner, natanong natin yan, since monitored naman ng Department of Trade and Industry, stable yan, fixed yan. Meron kasi nga sinusunod na suggested retail price. Pero pagdating naman dito sa mga regalo, ngayon, as of this moment, as of this time, normal pa yung presyo. Pero wais yung mga negosyante, an hour before nga the Christmas celebration ay doon raw sila magbibigay ng discount. Pero pagkatapos ng Christmas, 25, 26 siguro, pagsapit ng 26 bago magbagong taon, balik normal ulit yung presyo at magbabagsak presyo raw sila kapag malapit naman itong January 1 na ulit. Partner? Okay, dyan sa kinaroroonan mo ngayon, dyan sa night market. Hanggang anong oras sila ngayon? Kasi alam mo naman, Noche Buena mamaya, atrasado ba yung oras nila? Hindi nila aabutin yung alas 12 or madaling araw, alauna, alas 2?
Dito sa night market, of course, hindi raw nila aabutin yung celebration ng Christmas kasi gusto rin nilang mag-celebrate. Pero iba-iba naman kasi yung opinion ng mga negosyante dito. Kung gusto nilang kumita, na paghandaan naman daw nila, mayroon nga raw yung magto 24 hours daw na magbebenta rito. Doon naman sa Baratillo, talagang 24 hours daw sila doon para nang sa ganun nga ay mabawi raw nila yung kanilang kita. Okay, maraming salamat, partner.